Malambing ngunit panay-panay na hampas ng alon ng gumising sa kaninang walang malay na si Roberto. Agad itong bumangon at umupo sa dalampasigang kanina ay pinaghahantayan niya. Bahagya pa itong nasamhid at sinundan ng pagsuka ng maalat na tubig. Pilit niyang inaalala ang nangyari. Tama, lumubog ang bangkang sinasakyan nila ng kaibigan niyang si Raul. Ang pagkakatanda niya ay nagbabakasyon sila sa Palawan, sakay ng isang bangka. Iisa-isahin sana nilang bisitahin ang ilan sa mga isla roon. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nagsungit ang panahon. Nagtaka pa ang bangkero dahil wala namang naiulat sa radyo o telebisyon na may mamumuong sama ng panahon o bagyo sa araw na yon. Basta na lamang kinubabawan ng malaking itim na ulap ang lokasyon ng kanilang bangka sa gitna ng dagat. Dumagundong ang malalakas na kulog at gumuhit ang nagkikislapang mga kidlat. Tila galit ang langit na nagbabagsak ng malakas na ulan na sinabayan pa ng malakas na ihip ng hangin. Ang dagat naman ay sumabay sa ritmong binubuo ng kulog at kidlat. Isang higanting alon ang nilikha nito na sumaklob sa kabuuan ng kanilang bangka. Ilang mahihinang pagsamhid pa at kakaunting tubig dagat ang pilit isinuka at ininura niya bago siya tumayo at pinagmasdan ang paligid. Payapa na ang langit ng tanghaling iyon. Nakakapaso ang init na ibinibigay ng tirik na araw na lumalapat sa kanyang balat. Panatag din ang karagatan. Tanging mumunting alon lang ang nililikha na humahampas sa dalampasigan. Sa di kalayuan ay natanaw niya ang isang taong walang malay. Agad niya yung nilapitan. Maaari kasing ang nakabulagtang yun ay si Raul o ang kanilang bangkero. Nabuhayan siya ng loob nang makumpirma niyang si Raul nga yun. Labis niya pang kinatuwa nang mapansin niyang gumagalaw ang tiyan nito dahil sa paghinga. Indikasyon na buhay pa ito. Itinagilid niya ang posisyon ng kaibigan at agad lumabas ang saga ng tubig mula sa bibig nito na nasundan ng bahagyang pag-ubo at pagmulat ng mata. Tila na alimpungatan ito at mabilis na bumangon. Pre, nasan tayo? Tanong sa kanya ng kaibigan habang hawak ang kanyang ulo. Hindi ko rin alam, pre. Pero siguro ay nasa Palawan pa rin naman tayo. Hindi ko lang alam ang eksaktong lokasyon ng lugar na to eh. Sagot niya. Pinagmasdan niya ang paligid. Tila nasa isang malaking isla sila. Malawak ang dalampasigang nalalatagan ng mapuputi at pinong buhangin. Sa isang bahagi ng isla ay may malaking kasukalang tila matagal nang hinubog ng kalikasan dahil sa malalaking bato at matatayog na punong kahoy na nagbibigay ng malawak na lilim. Tuluyan nang tumayo ang kanyang kaibigan. Hindi tayo makakaalis sa islang to nang wala tayong gagawin. Wika nito, nabakas ang pagkabalisa. Pumasok si Raul sa kasukalan at pagbalik ay may dala ng mga tuyong tangkay ng puno at damo. Inilatag nito ang mga tuyong damo sa isang malapad na bato at sinimulang pagkiskisi ng dalawang tuyong patpat. Tama ang kaibigan niya. Mula sa paligid ay naghanap at nangolekta si Roberto ng mga itim na bato at inilatag ang mga yon sa puting buhangin hanggang makabuo ng malalaking letra na bumubuo sa salitang help. Sinigurado niyang malaki ito upang makita mula sa himpapawid kung sakaling may dumaang eroplano o helikopter. Mabuti nang sumugal sa mga bagay na napapanood nila kaysa tumunganga lang at maghintay ng tulong. Sa gitna ng kanyang paggawa, naamoy niya ang usok mula sa kinikiskis na patpat ni Raul. Agad niya itong nilapitan at tinulungang hipan ng nagbabagang damo. Nang umusbong ang munting apoy, agad nila itong pinatungan ng mas malalaking tangkay hanggang sa makagawa ng malaking siga.
Halos 1 oras nilang pinanatili ang apoy upang makagawa ng usok. Subalit walang dumarating na saklolo. Teka pare, naririnig mo ba yun? Tanong ni Roberto habang nakatingin sa kasukalang pinagmumulan ng kaluskos. Oo pre, naririnig ko. Baka may mga taong nakatira rito sa isla eh. Maaari nila tayong tulungan. Sagot ng kaibigan agad tumakbo patungo sa kasukalan. Subalit mabilis din itong napaatras pabalik sa tabi ni Roberto. Nang iluwa ng kasukalan ang mahigit 30 kababaihan na may hawak na mga sibat, pana, palakol at masong gawa sa bato. Pre, jackpot. Parang ayoko nang umalis sa islang to ah. Sambit ni Raul. Naabot tenga ang ngiti at tila kinikilig. Sino ba namang lalaki ang hindi ngingiti sa tanawing yun? Ang mga babaeng lumabas ay walang anumang saplot sa katawan, maliban sa mga kwintas na may palawit na parang buto ng hayop o pangil. Sari-saring hubog ng katawan ang nakita nila. May malabundok, malaburol, at ang iba naman ay tila kapatagan lang. Agad silang pinaligiran ng mga yon. Nararamdaman nilang sa isang maling kilos ay kamatayan ang sasapitin nila. Lumapit ang 5 sa mga ito at itinuro ang kanilang mga suot na damit. Naunawaan ng magkaibigan ang nais ng mga to. Gusto nilang maghubad ang dalawa. Nang umiling si Roberto, bilang pagtanggi, nagmukhang yamot ang mga babae. Ang isa ay itinaas ang itak at tila handang managa. Mabilis na nagtanggal ng damit ang magkaibigan. Inakala nilang ang pagpapakita ng kanilang mga hubad na katawan ang tanging paraan para maligtas. Sa kabila ng kaba, nainis si Roberto kay Raul dahil abot tenga pa rin ang ngiti nito. Habang ang sundalo nito sa ibaba ay matikas na nakatayo. Manyakis talaga sa loob-loob ni Roberto. Ang mga babaeng nakapaligid ay nagsimulang ngumiti habang nakatingin sa matikas na sundalo ni Raul. Habang ang kay Roberto naman ay tila lantang gulay na ayaw nang lumaban sa digmaan. Biglang lumapit ang isang babaeng may bitbit na masong bato at binigyan sila ng tig-isang malakas na hampas sa likod na ikinawala ng kanilang malay. Nang magkamalay sila, nakatali na sila sa puno. Sa harap nila ay may mahabang lamesang puno ng dahon ng saging at prutas. Ngunit walang karne. Ang lugar ay tila isang nakatagong baryo sa gitna ng kagubatan. Masayang nagsasayaw ang mga hubad na kababaihan. Nang mapansin ang kanilang paggalaw, huminto ang sayawan at muli silang panaligiran. Kinalagan sila sa pagkakatali. Muling ngumiti si Raul ng matamis habang ang kanyang sundalo ay handa na muli sa putukan. Biglang hinalikan si Roberto ng isang babae at niyakap ang kanyang hubad na katawan. Sa gulat, naitulak niya ang babae. Dahil dito, nakatanggap siya ng malakas na suntok sa sikmura na ikinaluhod niya. Naisip ni Roberto na mas mabuti pang masaktan kaysa ibigay ang kanyang pagkalalaki sa babaeng hindi niya mahal. Naniniwala siyang pag-ibig muna bago ang pagnanasa. Nang tumingin siya sa gilid, nakita niya si Raul na sarap sa pakikipaghalikan sa mga babae roon. Nalunod na ang kaibigan sa pagnanasa. Ilang sandali pa, hinila si Raul ng mga babae papasok sa isang kubo. Hinindatan pa ni Raul si Roberto bago tuluyang magpaanod sa kanyang kamanyakan. Si Roberto naman ay muling itinali sa puno. Maya-maya, narinig ang malakas na sigaw ni Raul. Pagkatapos ng ilang segundong katahimikan, lumabas ang isang babaeng may hawak na itak sa isang kamay at ang pugot na ulo ni Raul sa kabila. Sumunod ang iba pang kababaihan, buhat ang walang ulong katawan ng kaibigan. Halos manghina si Roberto sa nasaksihan.
lalo na nang makitang unti-unting tubuan ng makakapal na balahibo ang mga babae bago sabay-sabay na nilandakan ng katawan ni Raul. Tahimik na umiyak si Roberto. Pinipigilang sumigaw dahil baka siya na ang isunod na gawing merienda ng mga halimaw. Matapos ang karumal-dumal na piging, bumalik sa anyong magagandang babae ang mga halimaw at itinuloy ang kasayahan habang sinisimot ang dugo sa kanilang mga kamay at bibig. Tanging buto na lang ang natira kay Raul. Maya-maya, lumabas ang isang babae mula sa pinakamalaking kubo roon. Tumigil ang lahat at nagsipagluhod habang papalapit ang pinuno kay Roberto. Nang tumitig si Roberto sa pinuno, tila nanumbalik ang kanyang lakas. Ang mga mata nito ay tila humihingi ng kapatawaran. Matangos ang ilong nito at perpekto ang hugis ng labi. Kinalagan siya ng pinuno at kinuha ang kanyang mga kamay upang ipahawak sa kanyang dibdib. Subalit pumiglas si Roberto at tinabig ang kamay ng pinuno. Dahil dito, muli siyang sinuntok sa tagiliran at sikmura. Inalalayan siya ng pinuno na makatayo at muli siyang tinangkang halikan. Ngunit mabilis niyang iniwasan ang mukha nito. Matapos ang ilang sandali, tila na sigurado ng pinuno ang paninindigan ni Roberto. Tinitigan nito ng matalimang ibang mga babae bago alalayan si Roberto papasok sa kasukalan. Pagkaraan ng isang oras na paglalakad, narating nila ang dalampasigan kung saan may nakadaong na maliit na bangka. Nagtaka si Roberto kung bakit siya tinutulungan ng babaeng nanakit sa kanya kanina. Biglang nagsalita ang babae. Nakapasa ka sa pagsubok. Hindi na naig sa'yo ang pagnanasa at pananamantala sa kababaihan ng isla. Marapat lang na mabuhay ka. Gamitin mo ang bangkang yun para makaalis. Bilisan mo. Nakakapagsalita ka? Gulat na tanong ni Roberto. Ako lang ang may kakayahang makapagsalita rito. Ang mga kasama ko ay hindi. Sagot nito. Maaari ba kitang halikan? Hindi maaari. Ibibigay ko lang ang halik ko sa taong mamahalin ko eh. Dahil... Hindi pa natatapos ang paliwanag ni Roberto nang bigyan siya ng babae ng isang mabilis ngunit mariing halik bago ito mabilis na nagpalit ng anyo at tumakbo pabalik sa kasukalan. Matapos ang mahabang pagkatulala, mabilis na sumakay si Roberto sa bangka at nagsagwan palayo sa islang pinamumugaran ng mga naggagandahang aswang. Pinangalanan ni Roberto ang lugar na yon na Isla Hubad.